achieving your goals is more than important than the goal itself. Yung development mo, mas importante kaysa sa goal. Meaning, dahil sa process na pinagdaanan mo, na-develop ka, na-develop yung tamang karakter. Kaya mo na-achieve yung goal mo kasi nag-improve ka eh. Kaya mo na-achieve yung goal mo kasi gumaling ka. So, ibig sabihin, mas importante yun kaysa dito. Because, later on in life, kahit ano yung mga pasukin mo, makukuha mo na kasi nag-improve ka din, na-develop ka din. So, lagi yung iisipin nyo na huwag kayo mag-frustrate because yung mga process na pagdadaanan ninyo is actually more important than the goal itself. So, i-welcome nyo yung mga, ang magpapatibay kasi ng karakter mo, yung dadaanan mo. So, pabaguhin mo na ngayon yung perspective, yung mindset mo. Kung dati, frustrate ka every time that you are not successful yet. Every time that you are a failure. Every time that you're being rejected. It just teaching you, tinuturuan ka lang na mas mag-improve ka pa. Room for improvement ang tawag. Pag hindi nyo nakuha yung goal nyo, kulang ka pa. Kulang pa yung growth mo. So, ibig sabihin, kulang pa yung character mo, kulang pa siguro yung patience mo. Do you know that as a network marketer, isa sa mga dapat na characters na binibigay, dapat napaka-patient mo. Yung patience, ibig sabihin niya, kahit walang nangyayari, tumutuloy ka pa rin. Patience ang tawag yun eh. Yung frustrated ka na, pero you're still hanging on, ang tawag doon, patience. Parang pikon na pikon ka na parang sa bata, anak mo, pikon na pikon ka na, pero ayaw mo paluin kasi inakabaan mo yung PC mo. In the same way with aim. Pikon na pikon ka na kasi tagal-tagal mo na, hindi ka pa kumikita, pero you don't know that, it is teaching you patience. It is teaching you commitment. It is teaching you to work more or work harder. So in other words, you have to go through that process. Kailangan daanan mo talaga yung proseso na. Kahit naman sino ako, naalala ko ng mga panahon na nag-network din ako. I know na nag-improve ako, mag-i-improve ako sa mga pinagdadaanan ko. Kaya alam niyo ng mga panahon na yun, kahit na nahihirapan ako, okay lang, laging mindset ko, part ito para gumaling ako, part ito para maging sikat ako pagdating ng panahon. Ganun yun di ba? Para katulad ng mga basketball or mga boxers, they do not become, hindi naman sila nagiging sikat overnight eh. Nagiging sikat sila dahil sa mga practices na ginagawa nila. Si Manny Pacquiao na lang, pag nakita niyo yung workout, pag nag-workout ng abs, ang pinakamahirap na i-workout sa lahat, minsan. Ako, pinakahirap ako, legs and abs. Yung core, ang hirap niyan. Si Manny Pacquiao, pag nagka-crunches siya, alam niyo, hindi lang siya nagka-crunches. Pinapalo pa siya ng mapatigas na yan to o kaya pat habang nagka-crunches. Can you imagine gano'ng kahirap yung pinagdadaanan? In other words, you don't become a champion overnight. May mga bagay kang kailangan pagdaanan. At yung mga bagay na pagdadaanan, yun ang magpapagaling sa'yo. And yun ang mas valuable. Mas valuable yun kaysa sa mga goals mo. Pag-usapan natin, how can you become a bigger, brighter, and bolder as a leader? Gusto niyo ba maging brighter? Gusto niyo ba maging bigger as a leader? Yes! Ibig sabihin, mas mag-grow pa as a leader? Gusto niyo ba yun? Yes! Mas gumaling pa as a leader? Gusto niyo ba yun? Yes! Brighter. Mas maliwanag. Mayroon yung leader na puro kadiliman. Tama, puro madilim ang mukha, madilim ang iniisip, madilim ang kinabukasan. And of course, bolder. What does it mean by being a bold? Or what does it mean by a bolder leader? Ibig sabihin nun, mas malakas na loob. Mas courageous. So, let's begin. Of course, lahat naman nag-boil down saan? Sabihin nyo, action. So number 1, how to become bigger, brighter, and bolder? Take action. In other words, mga kaibigan, it is action that produces results. Kailangan dito, may tatlong klaseng tao eh. May mga taong they make things happen. Ito yung nagre-recruit talaga.
Nakikinig talaga sa upline. Nagpupunta talaga dito sa office. Ito yung mga taong hindi naghihintay ng biyaya, kundi naghahanap ng biyaya. Nakuha niyo, nag-iba yun eh. Yung naghihintay ka lang, kung sa'yo nahanap mo. Hindi pwede kasi dumating yung recruit, ikaw ang hahanap ng recruit. Hindi pwedeng maghihintay ka lang ng walk-in. Ikaw ang maghahanap ng mga prospects mo. Meron naman mga tao, kabaliktaran ng make things happen. They watch things to happen. Ano to mga to? Fans club. Wala, nanonood lang sila, motivated, baliw, pero walang ginagawa. Marami ako naging ganyang down nights nung araw, but believe me, ito yung mga taong madaling ma-frustrate because they just watch things to happen. Ang pinakamalupit sa lahat, they don't even know what happened. Ha? Ano nangyari? Walang kamalay-malay sa mundo. So, nagsasaya lang sila. Itong dalawang to, nagsasaya lang sila ng panahon. Alam nyo, no, okay lang yung network, I can, may pagbabalaki ko. Noong mga panahon na yun, pag sinabi ng upline ko na, Georgian, mag-recruit ka, hindi ko tinatanong kung bakit. Ang tinatanong ko, ilan ang gusto mo? When my upline asked me to jump, I never asked why. When my upline asks me, I jump, I ask him how high you want. In other words, pag tinawag ako ng tinanong na upline ko, alon ka, Georgian? Hindi mo natatanongin kung bakit. Tinatanong ko kung gano'ng mataas ang gusto mo. Nakuha niyo ako? Yes. Ito yung negosyo na tatrabahuhin natin. Hindi darating ang recruit. Totoo yun. May agila. Pero hinahanap ko ang agila. Yes. Hindi yan uupo ka, hihintay mo nang dumapo sa'yo. Katulad pag nag-NDO ako, hindi ko, di ba? Ang recruit, hinahanap. Hindi hinihintay. Hindi yan yung natutulog kayong mag-asawa at may kakatok. Ako ang sugo. Ako ang pangalawa. Anong basa doon sa'yo? Walang ganon. Nag-get niyo po ako? Yes. Please take action and make things happen. You cannot blame your upline. Please. You have to take responsibility. Lagi ko sinasabi sa training. Taking action means taking responsibility. Kayo ang responsible. Di ba? Pag kayo gusto nyo pumasa sa pag-aaral, sino mag-aaral? Ikaw, as a student, pwede mo bang sabihin kay nanay, mag-aaral kayo mabuti ha? May exam kami bukas. Hindi mo pwedeng ipasa yung responsibility niya. Sa mga nag-gym, hindi mo pwedeng ipasa yung pagtakbo para maging maganda yung cardio mo. Hindi mo pwedeng ipasa yung pagbubuhat ng bench press para lumaki yung chest mo. Hindi mo pwedeng sabihin, mag-push up mo nga para lumaki yung dibdib ko, please. It's taking responsibility. Ang tawag doon, ownership. Can you say ownership? Ownership. Owning up. Inaako mo, ang Tagalog nun, akuin nyo yung tagumpay mo. Wala sa ibang tao ang tagumpay yung nasa kanila yung susi. Wala. Nasa iyo. Ikaw kasi maghahanap ng recruit. Ikaw ang magpe-present. So kung gusto mo may maniwala sa'yo, galingan mo sa presentation. Paano ka gagaling? Mag-practice ka. Paano ka magpa-practice? Siyempre, dadaanan mo talaga yung maraming rejection. Kasi nagpa-practice ka eh. Ipapagaling ka pa lang eh. Parang ako, nung araw, sabi ng upline ko, paano ba ako gagaling mag-present? Sabi ng upline ko, Georgian, mag-present ka na mag-present. I didn't realize, nakaka-present ko, gumagaling pala ako. Yun nga lang, dahil marami kang pinagpa-practicean, ang dami mong rejection. Kasi hindi ka pa magaling eh. Pero maganda doon, pagka na-reject ka, nasa back of your mind, okay lang, napag-practicean ko yan. Dami kong malingong party, okay lang, doon ako gumagaling. So, ibig sabihin, you own it up, inaako mo. So, make things happen. Kaya dapat, kung sino sa inyo yun, you watch things happen, nanonood lang kayo, hinahayaan mo lang, kalimutan nyo na ito. Walang nangyayari doon. Lalo na ito, doesn't even know what happened. Dapat nandito ka sa category ng make things happen. 3 types of people. Kaya yung sinasabi ko, yung mga gumagalaw, nanonood.
Huwag muna kayo magbibilang. Oh, pwede na ako. Uy, nakaka 8 hours na ako, tama na. Employee kasi ganun eh. Ang employee, papasok ng 8. Pag malapit ng mag-5, nagbibilang na yan. Uy, malapit na. Uy, malapit na. Matik lang. 30 minutes na lang. Hindi nyo pwedeng gawin dito yun sa negosyo. Sa negosyo, if you have to work for 24 hours, you have to work for 24 hours. You don't count your effort. You don't count the time you invest in your business. It doesn't matter. Kasi mag-iba po ang mindset ng employee sa business. Sa business, hindi ka pwede magbilang. Sa employment, every 15 days, kikita ka. 15 at 30, 15 at 30, 15 at 30. Sa business, 3 buwan na, wala kang kita. So you can never compare. Yung effort sa employment, 8 hours, 9 hours lang. Sa business, walang oras. Sa employment, pag-uwi mo, wala ka nang pakialam. Bukas na ulit. Sa negosyo, pag-uwi mo, dala-dala mo pa yung network mo. Tapos magkakain ka lang sandali, mag-o-online ka pa. Are you with me? Yes! So, people will do what's needed if ang tao daw gagalaw. Kung! Yung iba kasi, di ba, babalikan ko. Bakit yung iba onlookers lang at saka uninterested? Bakit hindi sila mag-evolve o mag-mature sa doer? So, ang tao magiging doer daw pag, ito siya. How do you become a doer? People will do what's needed if, number 1, they know what to do. Of course. Paano ka magiging doer pag hindi mo alam kung ano yung gagawin mo? You have to know what you need to do. So sa mga, for the last few months na watchers lang kayo, onlookers lang kayo for the last few months, it's now time for you to become a doer by knowing what you need to do. Sir, paano ko ba malalaman kung anong gagawin ko? Ayan, kaya ako ma-attend ng training. Kaya mo kailangan ng upline, kaya mo kailangan ng coach, kaya mo kailangan ng mentor para turuan ka what to do. Kasi if you want to become a doer, dapat alam mo yung gagawin mo eh. Kaya kung hindi mo alam yung gagawin mo, dapat may nagtuturo sa'yo. Dalawa ang pwede magturo sa'yo. Tagalabas at tagaloob. Ulitin ko, dalawa ang pwede magturo. Tagalabas, tagaloob. Sino yung tagalabas? Upline, mentor, coach, crossline mo, trainers, speakers, libro, tagalabas. Tagaloob ang magtuturo sino? Ikaw. You have to learn yourself. Ikaw mismo magtuturo sa sarili mo. Yung tinatawag na self-study. Are you with me? Yes! So, una mong alamin what to do. Ano ba yung mga goals mo? Ano ba yung mga gusto mong makuha? The first thing we ask you when you attend the NDO, why are you doing the business? What do you want? What do you need? Why are you doing this? What's your goal? Ako, ayoko sabihin many years ago kasi bata pa ako. Few years ago. Few years ago, that was about 22 years ago. Just to give you a brief background, para alam niyo kung saan ako humuhugot nung ako'y nagtatrabaho, nung ako'y nagne-network. I started networking when I was 21 years old. That was about 22 years ago. So in other words, I'm 33 now. 22 plus 21, 33. So, ako po yung nagtatrabaho, I was a working student. No? I was a university scholar. Kasi marami kami magkakapatid. Dito po kami magkakapatid. And kami yung typical na family na patapusin mo muna yung mga panganay bago ka makapag-aral. So, sa 7 yun, tig-1 taon na nagwat namin, halos bawat isa. Nagpa-family planning pa tatay ko. So, ate, kuya, I'm the third of 7 family. I'm the third of 7 siblings. Pangatlo ko si panganay. Ate ko, kuya ko, at saka. So, can you imagine, ibig sabihin, nung nag-third year ang ate ko, second year ang kuya ko, ano ko? First year. Hindi gusto mo magtuloy-tuloy eh. Tsaka nahiya ka sa mga kabatch mo na pag tinanong ka, tsaka nag-aaral, ang hirap, nakakayang sagutin, minto mo na ako, kasi wala kaming pera. So, parang pride ko yun. So, what I did, para makapagtapos, para makapag-aral, nag-work ako, but more importantly, naging scholar ako ng university namin, Far Eastern University. So, I applied
They can waste their time, they can play basketball, they can go to a lot of places. Ikaw hindi. So at an early age, I was already deprived of many things. Pero isa lang ang motivation ko. Kailangan ko mag-aral, kailangan ko makapagtapos, gusto ko makatulong, gusto ko makaraos. Ayoko sa hirap. That's why nagsusumikap ako. You understand me? In other words, ayoko sa hirap. Kaya motivated ako mag-aral at kahit na nahihirapan ako. Mahirap eh. That's why when I graduated, would you believe, ang payat ko nung nag-graduate networking ngayon, pag nagpo-post ng picture ko nung araw, at itinag ako, sinasabi ko, hindi ako yan. Kakambal ko lang yan. I started probably at 105, 95 pounds. Can you imagine 95 pounds? Pagka yung braso ko, pag ginanon ko, yung ginanon mo, kasya. Yung nagpapang-abot siya. Isipin nyo gano'n. College pa lang kami, sinasamahan ko ng mamasada. Ang naging challenge lang ni June, pagkatapos namin graduate, hindi na po siya nag-board exam, nagtrabaho na. So una siyang nagtrabaho sa amin lahat, na kami ibang magkakaklase, nagre-review pa lang ng board exam, siya nagtatrabaho na. So he was ahead of us. Siya yung nakakita sa amin ng networking. And syempre, in other words, dahil alam niyang open-minded kami open-minded ako sa income, open-minded ako kumita, being a working student, ako yung isa sa mga una niyang nirecruit. The truth is, totoo, gusto kong kumita kasi nga, working student ako eh. Alam ko yung importance ng money. Ang problema, ayoko yung networking kasi gusto ko yung career ko. Alam niyo yun? Yes. Yung kahit may pera dito, okay lang. Kaya lang, gusto ko yung career ko. Doon ako naging negative about networking. And so, to cut the long story short, nagkaroon muna ng result yung upline ko bago ako nag-join. Kaya ako sumama kasi nakabit ng sasakyan after 7 months. Alam niyo mga kwentong ganun? Yung siya may sasakyan na, ako, 2 years na sa trabaho ko, ni 4 na gulong, di pa ako nakakabili. Parang ganun. So, nung nakita ko siya nagkaroon ng result, doon ako nag-join. And coming from a poor family, nung nakita ko ang networking, na magbabago ang buhay namin, kung ano yung motivation ko nung nag-aaral ako, nagkatrabaho ako, ganun motivation ulit ang ginawa ko nung nag-networking. So I know in myself, even then, na hindi ako mag-fail basta magpapakasipag ako. Na-prove ko na yun.
It's just a matter of time. So, yung pagiging mahirap kung babalikan ko ngayon, kung babalikan ko, nung time na naghihirap ako, hindi ko ma-appreciate yun. But now, looking back, the attitudes I developed because of poverty, ladies and gentlemen, I was thankful. I am thankful kung bakit kami naging mahirap. Bakit? Dahil sa kahirapan na yun, nagsumikap ako dito. Yung ibang mga tao na walang hirap, komportable. Pag sumama ng networking, mahirapan ng konti, ayaw na. Hindi sanay sa hirap eh. O di ngayon, naging maganda pa yung pagiging mahirap kasi naging puhunan ko. Sasabihin ko ba, ang hirap naman ito? Hindi ko masabi. Dati na kami mahirap eh. Get nyo ako? Yes! Walang naniniwala sa akin, okay lang. Dati naman walang naniniwala eh. Pag mahirap, pag wala kang pera, walang maniwala sa'yo. Yeah. Kamag-anak mo, hindi maniwala sa'yo. Yeah. Sa pamilya, sino sikat? Yung matalino may pera. Yeah. Kahit anong talino mo, pag wala kang pera, mas maniniwala yung may pera. Yeah. Pag Pasko, sikat yung may pera, siya namimigay. Pag matalino ka, pwede mo ikaw tatalino. So, poverty, oppressed ka pag wala kang pera. So, sanay na ako doon, kahit wala naniniwala, okay lang. Dati naman kaming hindi pinapansin ng tao dahil wala kaming pera. So, hindi na sa akin bago rejection. Kasi dati na ako, walang pera at hindi pinapansin. Ngayon mag-recruit ako, ayaw akong pansinin. Wala namang bago, dati na to eh. Sanay na eh. I'm just looking for the right person. And uulitin ko, you can never go wrong if you are hardworking. Yes. Kahit ang hirap, etc. Kahit ang dami rejection, okay lang. I know what I wanted. I know my expectations. Sinasabi sa akin ni June, di ba? Alam ko yung goal ko. People will do, they know what to do in terms of goals. Alam ko yung goal ko. Yung upline ko, grabe expectation sa akin. Kasi kilala niya ako paano ako magtrabaho eh. Paano ako mag-aaral eh. Sa upline June at saka sa upline Francis. They were telling me, Jurgen, alam mo, ikaw ang susunod na manager ko. Yung manager na word, equivalent ng global ambassador yan sa former company namin. Kaya bago pa lang ako, pag ipakilala ako nung June, bago niya akong direct, kung dito, ikukwento mo yung bago mong direct ganito, bago ko nga palang direct, kapepein lang. Di ba ganun tayo magpakilala ng bagong direct natin? Pakilala ko naman sa yung bago kong direct, kapepein lang ito. Nung time ko hindi ganon. Pag pinakilala ako ng June, sa leader niya, sa earners niya, bro, si Jurgen nga pala, next manager ko. Parang bago ka pa lang pag pinakilala ka. Damay ko nga pala bago, next global ambassador ko. Bago ka pa lang, pero kung ipakilala ka, next global ambassador, anong gawin mo? You will live up to the expectation. Pag-uwi ko, shit, manager mo naman kasi. Tawa niya? Yung expectations sa'yo, pipilitin mo, maabot. Eh kung ang sasabihin mo sa downline mo, bago kong direct, lulugulo ko to. Bago kong direct, walang kwenta. You know what I'm saying? Yes. Feedback. Ano yung feedback? Yung upline mo, sasabihin mo sa'yo. Pag sasabi sa'yo na, Jurgen, ganito ang gawin mo, ito, you need to adjust with this, you need to adjust with it. Meaning, I was getting feedbacks from my upline kung ang ginagawa ko tama o mali. So, ibig sabihin, pag may mga downline kayo hindi gumagalaw, more or less sa tatlong to, nagpo-fall kung bakit they are not doers. Kung may mga downlines na watchers lang, they keep on watching, you have to check. Alam ba nila goals nila? Number 2, may expectations ka ba that they need to meet? Because di naman ang study yan eh. Kahit sa mga bata, napaka-effective na ang parents, merong expectations sa mga anak nila. They become good kids, they become achievers. Pag pinapa-feel ng parents, yung expectations nila sa mga anak nila. And of course, yan, need to give feedbacks if what they are doing is right or wrong. Dito kayo huhugot. Next, people will do what they need to do. People will become doers if they know how to do it.
kung alam nila paano gawin. Dito pumapasok ngayon yung importance ng trainings at saka skills. Minsan may mga taong watchers lang kasi hindi naman nila alam paano gawin. Halimbawa, sasabihin mo sa downline mo, ba't hindi nagre-recruit or whatever? Baka naman kaya hindi nagre-recruit? Hindi marunong ma-recruit. Kasi hindi natuturuan. Walang skills. Tsaka naman, paano ka nga naman gagawa ng bahay pag wala kang, hindi ka karpintero? Kahit gusto mong gumawa ng bahay, pag hindi ka marunong, hindi ka makakagawa. So ako na nag-start, ang una kong inalam, paano, yung word na paano. When I know, kasi alam ko, motivated na ako eh. When I discovered my why, ibig sabihin, nung alam ko na yung pinaka-gigil ko, alam ko na yung hugot ko, alam ko na yung why ko, the next thing I did was find out, alamin, paano gawin. Paano mag-recruit, paano mag-present, paano mag-speak, paano mag-motivate, paano mag-follow up, paano mag-mount, paano mag-ABC. Lahat ng paano, inalam ko yan. And then I applied it. You understand me? Yeah. So, sa'yo ngayon, you have to assess yourself. Kailangan i-grade mo yung sarili mo. When I say i-grade mo yung sarili mo, sa lahat ng skills, ano yung hindi mo pa alam? And improve on it. Halimbawa, hindi mo pa alam mag-international sponsoring, hindi mo pa alam mag-online marketing, then alamin mo. Available naman lahat ng knowledge eh. Wala naman ditong tinatago eh. Ang maganda sa business natin, kung ano yung gusto mong malaman, it's readily available. Tama ba? Pagka gusto mong, paano ba mag-recruit? It's readily available. Paano ba mag-present? It's readily available. Paano mag-product demo? It's readily available. Paano mag-MDO? Paano mag-online? Ang daming mga avenues where you can actually learn. Kaya pag hindi ka natuto, hindi na kasalanan ng system. Kasalanan na. Number 3, they have the opportunity to do it. May pagkakataon para gawin. Ang doer, in other words, for example, ang watcher, mag-e-evolve siya sa doer pag may opportunity para gawin. Pag binigyan mo ng chance. Minsan may mga sakit tayong uplines kasi na gusto natin, tayo lahat ang gagawa ng trabaho para sa downlines. Kasi yung confidence mo, iniisip mo, mas magaling ako pag ako nag-present sa prospect niya. Kasi pag siya, baka hindi maniwala. Sayang yung prospect niya. Ako na lang. Pag may home party, laging gusto mo ikaw na lang. Hindi nyo madidevelop ang downlines nyo na maging doer pag gusto mo ikaw lahat. Kailangan risk-taker ka. Ano yung risk-taker? Kaya mo magkamali. Kaya mo ma-depress, kaya mo ma-reject. Kaya mo ma-Indian siya. Kaya mo masaktan. Alam niyo kung bakit ako naging mabilis lumipad nung ako naging na-network? Ang bilis akong binitiwan ng upline ko. Kahit di pa ako marunong, binitiwan na ako. Pagka ikaw kasi binitiwan ka na at gigil na gigil ka, gagawa ka ng paraan para matutunan yung ginagawa ng upline mo. Pero pag hindi ka gigil at binitiwan ka, magre-reklamo ka, sasabihin mo yung upline ko, walang kwenta. Pupunta ka pa sa crossline mo, sana ikaw na lang ang upline mo. Hindi ka leader pag ganyan. Pag ikaw binitiwan ng upline mo, opportunity mo yun para lumipad. Hindi opportunity yun para mag-complain. Hindi opportunity yun para mag-compare. Hindi ka leader pag ganun ka. But ako, dalawang beses na ako sinamahan ng upline ko sa presentation. Isang one-on-one, isang home party, and the rest is history. Pero looking back, kung hindi ako pinabayaan kaagad ni June, hindi ako kumita kaagad. Isipin mo, stair-step ang marketing plan namin. First paycheck ko, 1,253.90 centavos. Ilan ang pay-in ko niyan? 3. Second month, because I learned how to present. When I learned how to present, how to do the business, nung binitiwan ako ng upline ko, nakita ko ng mga upline downlines ko na binitiwan ako. So, unti-unti, binibitiwan ko na rin yung mga downline ko. Yung isang best friend ko, sabi sa akin, pare, huwag mo na muna akong pabayaan. Sabi ko sa kanya, ikaw naman, si Jude nga, pinabayaan na ako eh, pabayaan na rin kita. Nag-gets niyo ako? Wala siyang nasumbat. Hindi niya pwedeng sabihin, paano naman, ba't mo naman ako binitiwan? Eh, hindi ka pa binibitiwan ng upline mo. Nag-gets niyo ako? Wala siyang masumbat kasi ako mismo, kita niya, yung upline ko, binitiwan ako sa sobrang busy. Second month ko, 11,600. 1996 to ah.
On my third month, 56,000. Wow. Kung titignan mo yung growth, napaka-abnormal. Walang pattern. Geometric siya. Yung progression ko, hindi linear. Geometric. Bakit nagkaganon? Kasi, sa ilalim ko, kasama ako, tira na kami ng tira agad. Kahit wala kaming upline. OPP dito, OPP dyan. Can you imagine kung meron kang benteng downline na marunong mag-OPP, meron 20 bibig na nagsasalita araw-araw. Eh kung tatlong presentation nun, 20 times 3, 60 presentations a day yun. So people will do, okay, will become doers if they have the opportunity to do it. Bigyan mo lang ng right tools, bigyan mo ng tamang resources. Ano yung right tools? Marketing tools. Ngayon, ang dami-dami ng tools. Noong time namin, ang tools namin, ball pen, white paper, brochure. Tools na namin yan. Resources, syempre, kailangan mo ng panggalaw. Nung time namin, magaling kami mag-retail. Hindi sa aming uso yung nangihingi sa upline ng panggalaw. Ngayon na lang na uso yan. Pero noong 1996, nakakahiyang manghingi sa upline. Sabi mo, upline, pamasabi naman, may bumpati ako sa Cavite. Tabu yun. Ibig sabihin, bawal yun. Hindi pinag-uusapan yun. Pag ganun ka dati, napaka-weak mo. Kaya kami, ang resources namin, wala kaming choice. Ngayon, ang mga distributor, kahit hindi retail, nakakabalaw. Kaya nga-apply mo. Dalaw na na-apply. Ang galing manghingi. Nakuha niyo ako? Yes. Kaya kami, dumaan kami sa butas ng karayon, pero we had it the hard way, pero quality naman ang na-develop namin. Yes. Hindi dependent. So, gagawa ka ng sarili mong resources. Gagawa ka ng sarili mong pagkakataon, paraan para magkaroon ka ng opportunity. And of course, people will become doers if they are motivated. Kung gusto talaga nila. Kaya pag talagang gusto, gagawa ng paraan. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo eh. Pag talagang motivated, kahit bitiwan mo, bilang apply na, kahit bitiwan mo, lilipad mo isa. Pag hindi motivated, magko-complain sa crossline. Hindi pa yung apply ko, pinabayaan ako, dito na lang ako. Nagets niyo ako? Yes. Pag motivated ka talaga, bitiwan ka man ng apply mo, lilipad ka man. Gagawa ka pa rin ng So yung iba, you have to assess this. Yung doers, in other words, they make things happen. So if you want to become bigger, bolder, and brighter this year, as a leader, I'm telling you, kailangan talaga mag-step up ka to be a doer. Are you with me? Yes. So stop being a watcher. Start making things happen. Stop waiting for things to happen. It will never make. Things never happen by itself. You have to create your success. Hindi nangyayari mag-isa ang tagumpay. Tinatrabaho po ang tagumpay. So, pag may mga downline kayo na, binitiwan mo na, etc. Pero keeps complaining, baka naman hindi agila yung downline. Huwag pinipilit mo lang. Baka naman talagang tarap. Ano yung kasabihan sa English? If it quacks, it's probably a duck. Yes. Pag nagka-quack daw, it's probably a duck. Nagkukwak. May nagkukwak na nagkukwak. Agila to, agila. May problema ka. Are you with me? Yes! Ano yung number 1 para maging bigger, bolder, and brighter? Take action. Action steps. Ayan. Today, I will begin to develop the habit of action by being a leader. Yan yung unang lesson natin. If you want to become bigger, brighter, and bolder as a leader, please take action. Nothing motivates your group better than taking action. So ngayon, sasabihin mo yung sarili mo, magmuna ngayon, hindi na ako magiging watcher. Leader na ako. Hindi na ako kailangan i-follow up. Kahit di ako tawagan ng upline ko, magkakaroon ako ng sariling pusa. Magkakaroon ako ng sariling palo. Hindi na ako magiging debaterya. Ay, hindi na ako magiging disuse.
Ano yung mga disusing laruan? Gumagalaw lang pag nasusian? Okay, next. Of course, you have to handle your opportunity well. Kailangan alam nyo pag talagang gusto nyo magtagumpay sa ginagawa ninyo. Yung focus mo matindi. Dapat wala ka nang nakikita ibang pagkakataon kundi ito lang ginagawa. Kasi kung meron ka laging option, parang ako, nung nag-start ako, although nag-start ako part-time, but I know at the back of my mind, pag nag-part-time ako dito, pagkahati ang isip ko, hindi ako magtatagal. Lalo na mga lalaki, sakit natin, hindi katulad ng mga babae. Ang mga babae, research says, ang babae kayang mag-multitask. Ang galing nyo sa multitasking. Ang lalaki, pag nanonood kami ng TV, tapos kinakausap nyo kami, hindi namin ma-process yung sinasabi mo. Yun doon lang kami sa TV. Ano rin yun? Pero ang babae hindi, nagluluto na, anak, ano ba yung ginagawa ko dyan? Ha? Ano ka lang dyan, ha? Tulong na sa rin. Oh, mare, ito. Oh, kumusta? O, sige, ha? Dali lang. Anak, ano dyan? Ang galing mag-multitask. Ang lalaki, huwag mong i-storbo yun pag may ginagawa. Hindi na kaya. Hindi namin kaya ni-process ng sabay-sabay. So I know at the back of my mind kung nag-start ako. Pag divided the utak ko, pag hindi ko itinayak lahat sa networking, remember my story, maganda yung career ko, nag-network ako. Tama ba ako? Yes. Siyempre, career ko noon, junior engineer na agad ako eh. Remember, companies are sending letters to me. They would want to get me, so I landed on a good job. So kung maganda ang networking, maganda rin yung trabaho. Ano, magtatagumpay ako? Magtatagumpay ako, hindi. Because you can never chase two rabbits in one time. Kung gusto mo magtagumpay, may dalawang rabbit na hinahabol, hindi yung makukuha ng pareho yun. Mamimili ka lang. Tama ba ako? Yes. You can never serve two masters at a time. Maganda ka rin, maganda network. Kaya lang, gusto ko ng more freedom. Drop ang career, focus na rin. Kasi pag nilagay mo sa isip mo na meron kang babalikan, meron kang option, hindi lalabas yung tunay mo. Kasi lagi kang may option. So, how do you handle opportunity? Ang opportunity is defined as a chance for advancement or progress. Ang opportunity daw ay pagkakataon para umusad. Pag sinabi umusad, para may magbago, para magtagumpay, para lumago, to progress. We often make our own breaks by seeing opportunities when others do not. Ano daw ang opportunity? Nakakakuha tayo ng break sa buhay na kung saan yung yung iba hindi nakikita, yung iba ayaw, pero ikaw nakikita mo. Nararamdaman niyo ba yun? Yes! Ikaw, kitang-kita mo yayaman ka dito. Gigil na gigil ka. Present mo sa best friend mo. Ang sabi sa'yo, walang kwenta. Ba't ganun? Siya hindi niya nakita. Ako, kitang-kita ko, yayaman ako. Na-feel niyo ba yun minsan? Yes! You see opportunities when others do not. Yun ang tunay na pagkakataon. Yung nakakita mo pero hindi nila nakita, tawag doon, meron kang gift of vision. That's why, tama na yung opportunity mo, ang kailangan mo na gawin, maging tamang tao sa tamang opportunity. You have to become the right person at the right opportunity. Dalawa yan. Paano ba nagiging maswerte ang tao? Pag right opportunity plus right person. Isa lang ang wrong dito, mali na yung equation. Halimbawa, right opportunity pero wrong person ka. Tamad ka, di ba, emotional ka, negative ka, keeps on complaining, hindi ka magiging maswerte. O kaya naman, right person ka, pero wrong opportunity. Wala rin kwenta. Magiging maswerte ka sa buhay pag may right opportunity ka na, dinevelop mo pa yung sarili mo para maging right person. I'm telling you, ang aim global is the right opportunity. Ang kailangan mo na lang
Maging right person. Ito ang problemado sa buong mundo. Wala na silang opportunity, hindi pa sila right person. Ikaw, 50% of the equation, tama na. The other 50% is you. When other people out there, 0% of success, ikaw, 50% na ang chance mo para magtagumpay. Di ba ang ganda nun? Nagsimula ka pa lang sa negosyo. You know, when you try something, 50% na agad yung chance mo para magtagumpay. 50-50 lang naman yan eh. Tagumpay o hindi. Eh, sinubukan mo. So how do you handle opportunity? How do we recognize it? Keep your eyes open. Of course. Ito gusto kong ipaliwanag dito. Don't overlook the opportunities right in your own company or office. Nasa tamang lugar na kayo. You know, if you want to become really successful in this business, huwag na kayo maghahanap ng ibang opportunity. You are in the right opportunity right now. I'm telling you. We are getting bigger and bigger. Alam nyo, mas marami tayong nagagawang milyonaryo sa napakabilis na panahon. Mag-join ka sa Global 12 years ago, it will take you 1 year, 1.5 years, yung iba 2 years para maging milyonaryo. Sa mga batch na nag-join sa Global ngayon, as early as 9 months, member na ng Millionaire Circle dito ngayon. Yung dating tinatrabaho ng mga networkers, naaabutin ka ng 5 years bago mo makuha. Malaking network, multi-millionaire, $500,000 na income. Yan ang future mo sa networking. In 5 years. Ano yun? Kumikita ka ng $500,000, 2 kotse mo. May international business ka. Yung makukuha nyo ng 5 years, sa improvement na nangyayari ngayon sa Global, sa expansion program natin, what you can do or what you can get probably in 5 years. Sa panahon ngayon, pag umataw ka, in 2 to 3 years, kuha mo na yung dapat 5 years from now na makikita. Yung ibang mga pioneer, bago kumita ng 200,000, 300,000, ilang taon bago nila kinita yan. Samantala ngayon, may nag-join 1 year pa lang, 2 years pa lang, nag-online, 300,000 naman na kinikita. Kung dati, may nakikita kayo nagkakaroon ng sasakyan, 2 after 2 years. Ngayon, sa loob ng 1 taon, nakaka-2 sasakyan na. Dati, kung makikita nyo, karamihan, nag-evolve kasi ang mga members ng AIM eh. Makikita nyo dito, lahat ng aspect, lahat ng demographics, bata, matanda, pasok. Nung nagde-networking, nung araw, nung panahon namin, ang gusto lang na nagde-networking, mga nanay. Kasi extra income lang, mga babae. Ngayon, pansinin nyo, sa Global, mas maraming lalaki kaysa babae. Tama ba? Na ang produkto ano? Feminine wash, toothpaste, white light. Mga pampaba, you know, huwag kayo magagalit, mga nanay na nandito. Previously, di ba, ang direct selling, irrespective of product, ang karamihang nagdi-direct selling, ano? Babae. Ngayon, karamihan ng nagdi-direct selling, lalaki na po. Bakit ganun? Palagay niyo. I'll share with you something. Ang mga lalaki, naka-hardwire. Pag sabing naka-hardwire, naka-program kami na hunters. Even nung caveman pa ang mga tao. Ang mga lalaki, go out hunting. Ang naiiwan sa mga bata, nagluluto, nag-iwan sa bahay ng mga babae. Ang tawag sa mga lalaki, nung kami nakabahag pa lamang, hunter-gatherer kami. We are hunters and we gather, nagtatanim. Meaning, breadwinner ang lalaki talaga. Nakaprogram ang lalaki na maghanap buhay. Nakaprogram ang lalaki na mag-provide sa family. Nakaprogram ang mga lalaki na maghanap ng tamang opportunity na ipapakain sa pamilya. Get nyo ako? Yes. So the mere fact na sa panahon ngayon, mas marami ng lalaki kesa sa babae, isa lang ang ibig sabihin.
ang networking talaga at direct selling ay tamang opportunity na pwede mag-provide sa pamilya ng mga lalaki. Kaya marami sa amin ginagawa. Nakaprogram kami niyan. It's part of our genes that even unconsciously, we can detect what is the right opportunity to provide for our family. Scientifically proven yan na ang lalaki, part ng brain namin, maghanap talaga ng ipang-provide sa family. The mere fact ng aim, napakaraming lalaki, ibig sabihin, scientifically proven that this is the right opportunity to provide for the family. Yes. Ang galing. Kaya nga ulitin ko, hindi mo na kailangan sumilip sa iba. If you're working, it's okay. You don't need to leave your jobs. Part-time can be done, pero ang networking is more of attitude. Kahit part-time ka, pero ang attitude mo is, aim global, this is the right opportunity, this will make me successful, dito ko makukuha ang mga pangarap ko, yung trabaho ko, pantawid lang yan. Pag nakaraos ako dito, pangay trabaho. Yun dapat ang mindset mo. Hindi yung gusto mo na maging successful sa karir mo, gusto mo pa maging successful dito. It can never be done. Mamimili ka. Isa lang dapat ang mahal mo. Hindi pwede yung dalawa. Ang sinasabi ko. Alam mo, ang lalaki? Yes! Nung nakita ko yung babae, katabi niya yung shoot at kinurot yung tingnan ko sa tama niya. Are you with me? Yes! It's okay na maging part-time, pero at the end of the day, ulitin ko, dapat at the back of your mind, dapat iniisip mo that this is it, wala nang iba. Na ito lang ang tamang opportunity, ito na yung matagal mo hinintay, this is your big break. Ibig sabihin ng puso mo, kahit dalawa ang ginagawa mo, ang puso mo, nasa A-Global na. Yes. Okay, so action step. Today, I will prepare for opportunities that are sure to come my way. Dahil nasa tamang opportunity ka, make every opportunity to recruit, make every opportunity to share the products. Alam mo, pag talagang tunay na networker ka, ang work mo is to share the business every day. So ano yung sabihin niyan? Prepare mo yung sarili mo. Prepare mo kasi hindi mo alam, baka yung agi lang hinahanap mo, katabi mo na sa gym. You never know, baka dun sa mga nag-work dito, marami kayong mga katrabaho, hindi na rin satisfied sa work, nahihiya ka lang i-approach, but these people are also looking for job, for extra income. Minsan nauunahan ka lang ng fear, ayaw mo mag-share, kasi dami nating prejudgment. At the end of the day, as network marketers, you have to look for opportunities always to share and sell the products. Ako noon, kahit mga walang kwenta ang kadorm ko nung araw, binabalikan ko. Kahit alam ko mga tambay, binabalikan ko. Kasi for a while, nag-dorm ako nag-boarding house ako sa likod ng Lerma, FEU, para, alam mo yun, less sa pamasahe. Karamihan ng mga boardmates ko, karamihan ng kapitbahay ko mga estudyante nung araw doon, tambay, yung mga tipong akala ng mga parents sila sa probinsya, nag-aaral sila, pero pinagbibili pala ng Red Horse, yung mga... Pati yun, sinaga ko, nirecruit ko. Wala akong pinalagpas. So, every day, kung may opportunity ka para mag-recruit ka. Number 3, how to become bigger, bolder, and brighter? Learn to accept. Acceptance. Can you say acceptance? Acceptance. Sa buhay, as leaders, at hindi lang sa iyong global, may mga bagay na dapat matuto kang tanggapin. The more you resist, may kasabihan eh. If you resist whatever, they persist. Ano man yung nire-resist mo, nagpe-persist. Halimbawa, sabi mo sa akin, ayoko siyang isipin, lalo mo naiisip. Nakuha mo ako? Yes. Halimbawa, hindi ako kakain. Lalo ka nagugutom, hindi. Busog ako, pero gutom. So sa buhay, marami kang dapat, there are things that you really need to accept. In business, one of the things that you have to accept is this. Part of your business is to fail. Part ng business mo magkamali. Part ng business mo makakasaktan. Part ng business mo mabigo. Part ng business mo ma-reject. Please, tanggapin nyo na yun. Kasi pag tanggap mo, mas mabilis magnegosyo. Mas mabilis mag-move. Yung hindi ka na-hurt na kasi tanggap mo eh. Kaya lang naman na-hurt ka na
gusto kasi hindi mo matanggap. Learn to accept and move on. Pag ayaw, move on. Pag hindi ka natanggap sa trabaho, apply the next, move on. Pagka hindi ka natanggap sa trabaho mo kasi gusto mo mag-abroad, move on. Accept and move on. Nag-apply ka sa school. Ako, alam nyo, nag-apply ako di ba nag-apply ako ng scholarship? Sa buong Pilipinas, saan ba pinakamaganda maging scholar? UP. Kuha ako sa UP exam. Nakalagay, quota course. Kaya ko to, quota, political science. After 2 days, bagsak, samak ng loob ko. Nakuha nyo? But, we all have our share of frustration. We all have our share of heartaches. Lahat tayo dumaan sa pagiging heartbroken, sakit sa puso. Lahat dumaan tayo dyan sa frustration, hindi ka natanggap sa trabaho, nabasted ka, lahat. Meaning, hindi lahat sa mundong ito na gusto mo ay makukuha. Yes. Tama ba ako? Yes. Pag alam mo yung prinsipyo na yun, hindi ka masyadong masasaktan. What do I mean? Pag na-reject ka, ano yung ibig sabihin? Tatanggapin ko lang kasi hindi lahat sasama sa akin. Ang irony pa sa negosyo ko, minsan kung sino yung akala mong sasama sa'yo, lintik ang hindi sumasama. Best friend mo na ako, number 1 kontrabida yan. Asawa mo, number 1 din yan. Girlfriend, boyfriend, number 1 din yan mga yan. So meaning yung expectation mo iba. So learn to accept and move on. If you get rejected, move on. If people do not join you, move on. Maraming hindi maniniwala, pero may mga maniniwala. You will have to fail a lot. Because failure is a good teacher. Marami kang matututunan pag nag-fail ka. Mawawalan ka ng downline. Mawawalan ka ng tao. Alam mo bakit mo kailangan maranasan na mawalan ng tao? Para mas magaling kang mag-alaga pagdating ng panahon. Kasi pag nalalagasan ka, sasabihin mo, ano yung kulang sa akin? Ba't nawala? Siguro masyado akong taklesa. So next time, alam mo na. Minsan naman may mawalang downline mo kasi feeling niya selfish siya ka. Kasi wala ka nang inisip kundi pairing mo. So next time, alam mo na. So yung mistake, at saka yung mga failures ninyo, good teacher yung mga yan, tinuturuan ka. I learned a lot. Nawalan ako ng leader, may leader akong nagkaroon kami ng gap. Kasi bata pa ako eh. Maigo ka pa. Importante pa sa'yo yung mas lagi kang sikat kaysa sa downline mo. Pag yung downline mo mas sumisikat sa'yo, teka, parang mali ba't sumisikat siya? Mali You get the point? Yes. Ang dami mong matututunan eh, kasi hindi ka pa mature eh. But the fact is, if you commit a mistake, pagka may bad decision kang nagawa sa buhay, learn from it and move on. Wala namang perfect eh. Tama ba ako? Yes. Alam nyo kasi, may mawalan ka. Sir, na-attrition po ako. Tanggapin mo na. Learn the lesson, learn from your mistake and move on. Ganun talaga. Hindi po, walang excuse dito. Kahit gano'ng kakagaling na leader, meron ka mga downlines na mawawala. Magkupit. Yung iba lilipat ng ibang kumpanya. Yung iba gusto lumipat sa ibang grupo. Yung iba gusto mong sakalin. Ginawa mo na lahat, may masasabi pa rin sa'yo. Kasi ang human behavior very complex. You can never please everybody. Yes. There will be moments of doubt, disappointments, and frustration. Again, learn to accept it. Kasi pagka may mga napresentan kayo, the truth is, pag ayaw niyan, kahit pina-ice tea mo, pag ayaw, magkatalikuran lang kayo. Makatatlong hakbang palayo sa iyo yan, hindi ka na iniisip niya. Diba yan yung lesson yan? Halimbawa, nagda-drive ka, tapos may kumat sa'yo sa EDSA. Alam sa mga nagda-drive po kasi, pagka ikaw, nasa tamang linya ka, wala ka namang, hindi ka namang mabilis, hindi ka namang nagsuswerve, tapos kinat ka, nakakalala kayo, nakakainis yun. Kasi bigla kang ikakat, bigla kang mapepreno, walang iya yun, no? Alam mo, may kwento na siya kinat, tapos yung lalaking kinat, yung lalaking biglang nagpreno kasi nga may biglang kumat sa harap niya, galit na galit siya, tapos dinnerty finger niya, etc. Tapos pagdating niya sa opisina,
Kinuwento niya agad sa office mate niya, bad trip, tong araw na to, isipin mo, may kumat sa akin, ang ganda-ganda ng linya ko, ang ganda-ganda ng pila ko sa EDSA, biglang may kumat sa akin, nakakainis, etc. He keeps ranting, but the question is, yung nag-cut kaya sa kanya, ano iniisip? Ano iniisip? Iniisip kaya siya? Hindi. That's about it. We think, we give value, we think of other people when these people do not even give. Sa English pa, they don't even damn to us. Tama ba? Yung nag-cut na yun, malamang kumakain na ng ice cream. Paki niya doon sa kinat niya. Pero yung kinat niya, frustrated na frustrated. Visit na visit. Na high blood na, bitek talaga yun. Pero yung nang-cut, sarap na ng buhay, nag-alis ka. Tawa na ng tawa, ano nang ginagawa sa opisina. Balik ko sa network. Pag may kinausap kayo at ayaw, umalis. Nakatatlong hakbang, di ka na iniisip na. Ikaw nasa tricycle ka na. Hayop yun. Nilibre ko pa naman ng iced tea, visit. Kumakain ka na sa bahay. Kanina pa nangyari. Papalitan ko siya pag mayaman na ako. Pati pagkain mo, nagiging toxin. Pag kumain ka na masama loob mo, yung kinakain mo, nagiging toxin. Subukan mo kumain ng masama loob mo. Nagiging toxin ang pagkain mo kasi yung katawan mo nagpuproduce mas maraming acid. Kaya pag kumakain ka, dapat grateful ka. Kaya na nagdadasal tayo. Dapat masaya ka pag kumakain. Eh dahil nag-visit ka, hayop yun. Ito masakit, natutulog ka. Totoo ba talaga ang aim global? Aim global na ngayon may problema. Aim global na ngayon na may problema. Magtatagumpay ba talaga? Isipin mo yun. Pati pagtatagumpay mo, nakasalalay doon sa nag-reject sa'yo. Are you with me? Yes! It happens. Kaya kung hindi mo alam itong acceptance, may hirapan ka. Move on. Marunong ka dapat sa buhay, not only in aim, but in everything. In your life, in your career, in your love life, everything. Ayaw na sa'yo, ano gawin natin? Ayaw na sa'yo, may mahal ng iba, ano gawin natin? Ang gagawin mo, ayaw na sa'yo, may mahal na daw na iba. Ano ipipilit mo yung sarili mo? Sabi mo, hindi ko mahal na. Ano gagawin natin? Dalawa kayo. Hindi ba ganun eh? Hindi ko mahal. May mas malupit doon. Mamamatay na. Pag mamahal lang, mamamatay ka. Are you with me? Yes! Yan yung mga bagay na as leaders, kailangan tanggap mo yan. Alam mo yan, reality ng buhay yan. Accept your downlines for who they are. You cannot change people. The truth is, hindi mo kayang magbago ng tao. Tanggapin mo na lang yung mga downline. Matigas ang ulo, tanggapin mo. Pag may matigas kang ulong downline, it is teaching you patience. Clear? Yes. Pag may matigas kang ulong downline, it is teaching you. That situation is teaching you to become more understanding. Pag may dumadating sa buhay mo na naiirita ka, that is teaching you compassion. Kaya lahat ng mga pangit na dumadating, may lesson. Ano yung lesson? Yung opposite. Nari, may naiirita. Ang lesson nun yung opposite. Ano yung lesson nun? Become more patient and understanding. Accept people for who they are. Hindi mo kaya madidisappoint ka lang pag gusto mong baguhin lahat ng tao sa mundo because you cannot change them. You just need to accept. Are we clear? Yes! Action step? Oh. Today, I will concentrate on what I can do instead of what I cannot do. Because sa buong mundo, there are so many things that we cannot do. Yes. Wala tayong control sa feelings ng ibang tao. Wala tayong control sa desisyon ng ibang tao. Pero kaya natin kontrolin yung sarili natin, desisyon natin, at nararamdaman natin. Tama ba? Yes. O di wag ka na mag-concentrate dun sa mababago mo mga tao. Hindi mo kayang kontrolin ng tao. Don't focus on what you cannot do. Do not focus on what you cannot control. Focus on what you can control. At ano yung mga makokontrol mo? Attitude mo, feelings mo, pananalita mo, kaya mo makontrol yan. Hindi po totoo yung, hindi ko na-control yung pananalita ko eh. Sino nag-control niya? Dila mo? Sino may-ari ng dila mo? Di ba ikaw? Kaya hindi totoo yung, hindi ko napigilan sarili ko. No. No. Kaya mong pigilin yan. May mag-asawa, nag-aaway. Halaya ka ba?
nagbabatuhan sila ng pinggan. Hayop ka, bla! Biglang nag-ring yung telepono. Paano sumagot? Hello? Okay, parang kaya kagad pacify, kaya kagad magpakumbaba pagkatasagot ng telepono. Pero pagkaaway, yeah, you can control your emotions actually. Hindi totoo yung hindi mo kayang kontrolin yung emotions. So next thing, ayaw na niya. Ayan. As speakers, of course, if you want to become brighter, bolder, and bigger this year, dapat nasa program mo yung maging achiever. Can you say achiever? Achiever. Because you are here to achieve. That's why you are working hard. Nandito ka para, magtagumpay, umangat, mag-progress, mag-develop. Ang tanong dito, where will you be when you get where you're going? In other words, where will your dreams take you? What are your ambitions? What are your ambitions and goals? Ibig sabihin nito, saan ka dadali ng mga pangarap mo? Habang tinatrabaho mo yung aim, in other words, saan ka dadali ng aim global? Saan mo gustong marating? Saan mo gustong ihatid ka? Saan mo gustong dalhin ka ng aim? And dapat meron kang consciousness na kung tawagin ay achiever ka. Gusto mong maka-achieve, gusto mong may makuha. Question, gusto nyo ba magtagumpay? Yes or no? Yes! And if you want to become successful, yan ang mindset ng mga achievers. You want to get something, you want to accomplish something, you want to finish something. Kanya-kanya tayong may karera dito, but believe me, lahat tayo kaya nating magtagumpay kasi there is a powerful force inside all of us. Sabi ni Tony Robbins, lahat tayo, there is a powerful force inside of all of us that if we are able to use that force, we can achieve anything. Meron daw napaka-powerful na puwersa sa loob natin. It could be spiritual. It could be your belief system. It could be something miraculous or whatever. But there is a powerful force inside of us na pag nagamit natin, kaya nating ma-achieve kahit ano. Ako tatawagin ko yung inside force na yun, yung powerful force na yun, tatawagin kong potential. Lahat tayo, merong potential sa loob na pag nagamit natin, kaya nating ma-achieve kahit ano. Yes. Bakit hindi natin nagagamit yung potential? May kalaban. Ano kalaban? Duda. Walang tiwala sa sarili. Ang kalaban ng potential, takot. Ang dami mong takot. Kaya ko ba ito? Magtatagumpay ba ako? Lalaki ba ang grupo ko? Hindi ka pa nagsisimula, punong-puno ka na ng duda. Maraming Pilipino, pag niyaya mo mag-negosyo, ay ayoko, baka malugi. Hindi pa sisimula, lugi na. Papepeinin mo, mag 7 heads ka, ay baka masayang. Hindi pa nagsisimula, sayang na. Baka masayang 1 head na lang. Can you imagine you have that kind of mindset, doing the business, onset, sa start pa lang, pero baka masayang. Baka walang mangyari. Paano pag di lumaki grupo ko? Can you imagine? Doubtful ka na agad. That's why the potential cannot come out. Hindi lumalabas. So, how do you achieve? You can achieve by using your potential. Suggestions to help you reach your dreams in life. Ano yung mga yon? Number 1, don't be afraid to dream big dreams. Pag nangarap ka, sabi nga ni Carlo, sagad mo na. Pag nangarap ka ng kotse, gandahan mo na. Mangangarap ka rin lang naman, huwag mo na lagyan ng limit. Yung iba, anong pangarap mo? Kotse. Anong kotse? Honda lang. May lang pa, Ang problema, yung pati pangarap, pati utak natin, naglalagay ng limit sa atin, which is wrong. So pag nangarap ka, lakihan mo na. Ilan ang downlines na gusto mo? 10 lang, ayos na. Sabihin mo, ilan ang downline na gusto ko? Kasing dami ng pupuno sa Philippine Arena. Ganun ang gusto kong downline. Sagad ka mangarap. Diba? Reach for the stars. Sabi nga nila, pagdating sa dreams, reach for the stars. At least when you miss, you hit the trees. Pag pumana ka daw,
Yung between na. Mamiss mo man, tumama naman sa puno. Okay? Identify the obstacles that stand between you and your goals. The truth is, karamihan ng obstacles between you and your goals, sino? Sino ang obstacle between you and your goals? Ikaw. Puno ka ng duda, hindi ka niwala sa sarili mo. Hanggang ngayon may fear ka. Hanggang ngayon, you look at your past. Hanggang ngayon, yung past mo, dinidiktahan ka. I'm always telling you, please change your story from this day. Change your narrative. Pag hindi mo binago ang kwento mo, hindi magbabago buhay mo, yung mga kwento na, mahirap lang kasi kami, hindi ako nakapagtapos, baguhin mo na yung kwento mo yan. Because pag laging negative ang narrative mo, laging negative ang mag-a-appear sa buhay mo. Yes. Tama na eh. Alam mo yung kwento mo na ginagawa, ang laking impact niyan sa takbo ng buhay mo. Yung lagi ka nagko-complain, kasi yung story mo, nagiging buhay mo yan. If you keep complaining in your job, guess what? You will be miserable in your job. If you keep complaining about your coworkers in your environment, guess what? It will keep appearing in your life. Lagi kang magubwisit every day. Kaya kung gusto mong baguhin ang buhay mo, change your narrative, change your story. Hindi na yung nakaraan. Sana kung siguro nakapagtapos, sana kung sumama lang sa akin yung ganito. Sana kung nakuha ko lang yung barangay captain namin, nakuha siguro lahat ng konsehal doon, tapos nakuha lahat ng barangay tanong, tapos yung tanong, nakuha lahat ng mga tapay, tapos yung tapay, nakuha lahat ng mga adik, di sana daming din na adik. Ang dami nating sana. Ang dami nating what if, sa English, what if. Ang dami nating hopefully, etc. Ang dami nating regret. Sana yung napangasawa mo na lang na ganito. Sana yung naging shoota mo. Don't live in your past. Change your story. Nasa in-global ka na, bagoy mo na yung kwento mo. Kwento mo na ngayon, yayaman ako, magiging milyonaryo ako, dadami ko ako sa US. Kwento mo na dapat yung kaya ko to. Hindi ako nakapagtapos, hindi ako magaling, mahiyain ako. Hindi. Pakapala mukha ako, magaling ako, dahil kong kwento, speaker ako pagdating. Lagi ng positive. And believe me, pag yung narrative at kwento mo, yung sinasalaysay mo sa sarili mo, yung affirmation mo, magbabago ang takbo ng buhay mo. Stop blaming, stop complaining, it will not help you. Pag yung kwento mo, doon ka magugulat. Pag mula may nalalabas sa bibig mo positive, then you'll be amazed. Because most of the time, kaya tayo hindi nakakapag-build ng network is that ang kalaban natin, sarili natin. And of course, dahil may na-achieve ka, tanggapin mo na katulad na pinag-usapan natin sa acceptance. It's okay to fail. It's okay to commit mistakes. Part ng growth yun. The more mistakes you make, the better leader you are. Kasi ganito yan. Hayaan mo na magkamali ka na magkamali na magkamali. Ibig sabihin, kaya ka nagkakamali ng nagkakamali, ang dami mong ginagawa. Hindi ka na magkakamali pag wala kang ginagawa. Apply mo. Wala po akong mali apply. Tapos talagang tayo nakaupo lang yan, walang ginagawa. Pero yung maraming mali, makipak na naman ako. Yung down na ito, magpe-pay in na. Hindi ko lang po na-follow up, nawala na, nag-pay in sa iba. You learn from your mistake. Kulang ka ng follow up eh. Tama? Yes. Apply yung leader ko, isa-isahan na nga lang, nawala pa. Wala pa ng kabangga, nawala na. Ano bang ginawa mo? Eh, lahat po, tinraining ko lahat. Ang sabi niyo sa akin, tinraining ko. Eh, nabilaukan. Tandaan mo nang binagsak agad, eh, nahilo na yun. Sasabihin niya sa rin niya, ang dami palang gagawin dito, ang hirap pa, tama na. Next time, alam mo na na, unti-unti lang. Juts lang. Jutay lang. See? When you make mistakes, you learn. Kaya dapat, okay sa inyo nagkakamali. Okay sa inyo yung nasasaktan kahit paminsan-minsan. One good thing about mistakes or committing mistakes is this. Keep committing mistakes until they run out. Hanggang maubos. Kasi pag ubos na yung mga mali niyan, puro tama na ang magagawa mo. Diba ano yun eh? Kaya mo nang maubos yung mga pagkakamali niyan. Pag pag ubos na, ano na gagawin mo? Puro tama. Kasi umiiwas ka na. Masyado kang play safe, ayaw mong masaktan, ayaw mong kamali. Hindi ka matututo. Today, I will take time to think about where I want to be 1 year from today, and I will analyze
what I am going or what I am doing to get there. So mangarap ka ng gusto that achievement, iba na ang sitwasyon natin a year from now. Can you promise yourself that? Yes or no? Yes. Dapat iba ka na a year from now. Materially, well and good. Kung hindi man material at hindi mo na-achieve, it's okay. But 1 year from now, dapat mas magaling ka na kaysa ngayon. Ang mahirap sa lahat, 1 year from now, wala ka na na-achieve, hindi ka pa gumaling. Sabi ko nga lagi sa training ko, di bali nang hindi kayo nagkakaroon ng achievement for the meantime, pero dapat nag-i-improve ka. Gumagaling ka. Ang malaking kasalanan is wala ka nang nakuha, hindi ka pa nag-improve. Next. Make your mark. Kung mag-iwan ka ng marka, wag lang puro material na bagay, make your mark. Kumbaga sa networking, dapat ang pangarap mo maging icon. Yan. Dapat meron kang legacy. Success is not complicated. Your actions are controlled by your thoughts, and your thoughts are controlled by what you consistently permit to be injected in your mind. Isipin mo hindi daw komplikado ang tagumpay. Ang action mo ay kontrolado ng isip mo. At ang isip mo ay kontrolado ng mga bagay na hinahayaan mong pumasok sa utak. Alam mo ba tayo, meron tayong kapangyarihan para tanggapin ang isang bagay sa isip natin o hindi. Halimbawa, balita. Meron kang kapangyarihan para tanggapin yung balita o hindi. Are we clear? Yes. The mark of an intelligent person is being able not to entertain thoughts that disempower them. Yung mga bagay na nakakapampahina sa'yo, huwag mo nang i-entertain. May kasabihan nga na, you can never prevent the birds from flying over your head. Di mo maiwasan yun. But you can stop them from building a nest over your head. Yes. Yung thoughts, ganun din. Maraming negative thoughts sa mundo. Nagkalat yan. Pero may control ka kung papapasukin mo o hindi. So from now on, mga magagandang bagay lang i-entertain niyo. Pati sa puso, clear out. Forgive. Alam mo, forgiveness hindi pala para sa ibang tao. Para sa iyo. Mag-forgive ka hindi para sa kanya. Para magkaroon ka na ng peace, mawalan ka ng stress, mabawasan ka ng cancer cell. Kasi lahat tayo may cancer cells. Alam niyo ba yun? Yes. Hindi lang siya activated o ano lang siya, mababa lang siya. Kaya hindi nagpo-progress. Pero dahil sa stress, unforgiving ka, selfish ka, envious ka, ay nako, dumadami yung cancer cell mo. Kaya mas magandang magpatawag hindi para sa walang yam siya. Hindi naman kita pinapatawag dahil sa walang, hindi kita pinapatawag dahil sa walang yam. Ay, pinapatawag kita para sa akin. So for the weakest, kaya forgiveness ko, hindi siya bagay sa weak, sa mga weak. Ang forgiveness para sa mga strong kasi napakahirap hindi ka baliktaran yan. Ang hina mo naman, pinatawad mo agad. Ano ka ba? Hindi ka hinaan yun. Pagiging malakas yun kasi ang hirap gawin ang pagpapatawad. Kaya doon sa mga nakakapagpatawad, hindi sila mahina. Malakas sila. Tayo hindi makapagpatawad, tayo yung mahihina. Yun ang katotohanan. So how do you make your mark? Sabi ni Marshall Fields, Guidelines for Success. Si Marshall Fields, ito po ay mga sinaunang panahon sa Amerika na billionaires. And sila yung mga naging model ng mga successful, future success ng mga negosyante sa Amerika. Number 1, the value of time. Don't waste it. Number 2, the value of perseverance. Don't give up. Number 3, the pleasure of hard work. Do not be lazy. Number 4, the dignity of simplicity. Don't complicate things. Networking is, take it as simple as it is. Huwag nyo na pong i-complicate. So bago kayo iwan to, maximize your time doing the business. We are not getting any younger anymore. May kasabihan na, itong oras na to, this is the youngest you will ever be. Because after an hour, you're older already. Yes. Alam niyo ba yung mga oras na to? Ito na yung magiging pinakabata ka. Kasi maya-maya, iba na yung panahon mo. Tanda ka. So maximize. The value of perseverance. Nagagamit yan kahit saan. Huwag ka basta-basta mag-give up.
You only have the right to give up when you think you did all the things you can do. If nagawa mo na lahat-lahat at wala pa rin, that's the time you give up. Pero hanggat di mo pa nailalabas yung full potential, huwag kang mag-give up. The pleasure of hard work. Bakit niya sinabihan ng pleasure of hard work? Bakit ang adjective niya pleasure? Ibig sabihin nito, hanapan mo ng saya, hanapan mo ng pagiging positive yung sipag. Hindi ano yan eh, hindi negative kasi ang sipag. Marami ang perception sa hard work, ang hirap, papawisan ka, no? Palitan natin, pag sinabing hard work, pleasurable. Maganda. The dignity of simplicity. Do not complicate things. May kaaway ka, give up. Forgive. Patch things up. May miscommunication, say sorry if you offended anyone. Huwag mong pahiralan yung ego mo. Kasi ang ego nagko-complicate ng mga bagay. Number 5, the power of kindness. Don't be uncaring. Di ba sabi nila, sinabi ni Dalai Lama, if you cannot help others, at least be kind to them. Kung hindi ka makakatulong o wala ka kasing itutulong, maging mabait ka na lang sa kanila. Yeah. Problema, wala namang naitutulong, walang yak pa. Tama ba ako? Yes. If you cannot give anything, if you cannot help anyone, at least be kind. Same way with our downlines, mga principles that you can use in your network. The worth of your character. Alam niyo, you can never go wrong if you are a person of character. Malayo ang mararating mo pag may integrity ka. People will value you. People will emulate, gagayahin ka. You know, ang leadership mo is mas magiging matibay kung ikaw ay honest at ikaw ay maayos na tao. Mahirap yung nag-network na ikaw mismo tinuturuan mo yung mga downline mo mag-violate ng mga policies. Mahirap mag-network na ikaw mismo sa actions nakikita na hindi mo ginagawa yung tama. Mahirap mag-build ng network. Napakahirap palakihin. Napakahirap magparami ng tao. Pero isang pagkakamali lang pwedeng malagas yung buong tao. Yes. The call of duty. Dapat responsibility ng bawat isa sa atin na tumulong. Siyempre, tutulungan mo yung sarili mo. But you know, if you become successful one day, it should be your duty to help other people as well. In fact, kahit hindi ka pa successful, duty mo nang tumulong sa mga downlines mo kasi ikaw ang humila sa kanila dito. It's your moral obligation. Binaliw mo, pinisentan mo. Sinabi mo mababago buhay nila dito. Nag-pay in na, wala na, pinabayaan mo na kasi nakuha mo na yung 7 heads pairing niya. Ilan ba yung ganon sa network? Pagkatapos mag-invest, pagkatapos mag 7 heads, wala na. Pag naging strong leg na, hindi nyo na pinapansin. Remember, nung pinangakuan nyo yan, nung nagsisimula, sinabi mo, tutulungan mong makuha mga pangarap. So remember your duties, remember your responsibilities. Ang pagpapalaki ng network, more or less, alam nyo, human relationship yan. Dapat magaling ka sa tao, magaling ka sa salita mo. Pagka ikaw, binabiolate mo yung mismong salita mo, maniwala ka sa akin, hindi malayo mararating mo sa negosyo natin. Number 8, the wisdom of economy. Don't be a spendthrift. Ano to? Parang dapat yung mawag ng pera. Huwag yung one-day millionaire. Huwag yung spendthrift. Isang beses kumita, gagastusin lahat, etc. Well, one day we will teach you how to handle your money. But maraming sakit yan. Maraming may sakit na ganyan sa network. Pag kumita, akala mo araw-araw Pasko. Hindi nag-iiwan. Ayan. So don't be spendthrift. The virtue of patience, the improvement of skills. Again, sabi ko sa inyo kanina, if something is irritating to you, it's teaching you patience. If you're not successful, it's teaching you to be patient. Pag hindi pa pumuputok yung network ninyo, it's teaching you patience. You know, patience is a great virtue. Kaya nga siya hindi values eh. Virtue siya kasi sa kanya galing ang karamihang values. And the improvement of skills. Your income will highly depend upon your skill. So do not stop learning. Non-stop mo yan. Ako ba, do I learn? Of course. Until now. If I train like this, I also learn. Because kung magte-training kami, nagbabasa rin kami ng libro, I learn. I research on things, I learn. I refer to my experiences, I learn.
Kasi life is a continuing learning process. Walang katapusan. The more you want to earn, the more you have to improve your skills. Are you with me? Yes. Are you learning? Yes. Action steps, Today, I will review the 10-step process for success as often as possible. So, ano yan old age na yung mga principles na yan. Proven na yung 10 sinabi ko sa inyo. And it can be 100% applied to your network. Na-apply siya na 100% sa grupo. Ang maganda, meron kayong guidelines. When we say guidelines, meron kayong mga susundan. Problema kasi minsan, pag nag-training tayo, hanggang notebook na lang. Hindi na natin nire-review when we go. Ang tunay na pag-aaral, ang tunay na training, wala dito. Ang tunay na training is when you apply what you have learned. So wala rin kwenta pag hindi nyo rin siya inaaral. Ayan, tatapos na ako. Alter our lives. Paano baguhin ang buhay natin? Sabi ni William James. I forgot his book. Ano bang book ni William James? I forgot. The greatest discovery of my generation is that human beings can unalter. Kaya daw baguhin ng mga tao ang buhay nila pag binago nila ang kanilang ugali. Ang galing. Baguhin ko lang pala yung ugali ko, magbabago buhay ko. Yes. Ito mahirap. Baguhin ang ugali. Yes. Kasi ikaw na yun. May pride, may ego, ayaw pakumbaba. We don't want to admit our mistakes. Correct. We don't want to change our habits, our way of thinking. Lagi ko sinasabi sa training yan. If you change the way you think, you change your life. Pag binago mo ang takbo ng isip mo, magbabago ang takbo ng buhay mo. As a man thinketh, yun ang kanyang book. The frightening danger is the way the negative stimuli. Ano yung mga negative stimuli? Pag sabing stimuli, sila yung nag-uudyo, yung nagtutulak, mga precursors. Ang saan galing? News, newspaper, gossip, fake news, etc. Fake people. Affect our thoughts, attitude, goals, and action. You see? Scientifically proven to. May danger pag lagi kang naglalagay ng negative sa utak niya. Nagbi-breed siya. So if you want to have a positive, maging fertile, ibig sabihin, kung gusto nyo magkaroon ng positive mindset, babaguhin nyo na yung mga pinapasok nyo sa isip. Ha? We become what we think, and we think about what is put in our mind by ourselves and other people. Kaya pag ano yung pumapasok sa isip mo, galing sa'yo at galing sa ibang tao. Kaya may kasalanan ka rin kung bakit ganyan ka mag-isip. Kaya magmula ngayon, pipiliin nyo na yung mga papasok sa isip. Ano yung mga yun? Libro, magandang nababasa nyo, magandang kausap. Alam nyo, pati dito, minsan, babaguhin yung mga kausap nyo. Yes. Kasi pag lagi mong kausap chismoso, magiging chismoso ka din. Tama ba ako? Yes. Pag lagi mong kausap, negative, complain ng complain, lagi ka rin magko-complain. If you have positive friends and positive information coming in, your life is guaranteed to be on the upswing. Paangat daw ang buhay mo pag lagi kang may mga positive na kaibigan at positive na impormasyon na pumapasok sa isip. Kaya imbis na, lagi mong tinitignan yung away ng mga taga-Duterte tsaka yellow, lagi nag-aaway yan sa Facebook. Bisa makichismis, kaya mo na sila. Mag-like ka ng mag-like ng mga positive pages. Alam nyo, sa Facebook ko, pag tinignan yung Facebook feed ko, mas marami yung post ng mga, mga positive, etc. Kasi like ako ng like ng mga pages na positive. Kesa dun sa mga feed ng mga friends ko na minsan, kung ano-ano pinopost. OOTD. Outfit of the day. Mula almusal, hapunan, tanghalian, nakapost. Pag naligo, nakapost. Lahat nakapost. So, you have to choose the things that will empower you. Pipiliin nyo na ngayon yung nagbibigay sa inyo ng power. Are you with me? Yes. Ako, nung nag-network ako, to be honest with you, hindi muna ako lumabas sa sirkulo
ng network ko, ng company ko, hanggat di ako nagtatagumpay. Yung social life ko, ibig sabihin ng social life, yung buhay natin sa labas. Na-compromise. Wala muna akong social life nun. Puro networking muna ako umikot. Until I became successful. Doon muna umikot yung mundo. Wala akong update sa labas. Everything wala. Kasi ang gusto ko, magbago muna yung takbo ng isip ko. Ma-absorb ko muna kung ano yung mga pwede kong magamit para magtagumpay. Kasi pag lumabas ka, ibang lingwahe nila. Napapansin niyo ba yun? Yes. Pag lumabas ka ng circle mo sa AIM, ibang barkado may ibang lingwahe nila. Pinag-usapan nila kung ano-ano. Chismis, buhay ng ibang tao, bagong sapatos nila. Yung utang ng kapitbahay na namatay dahil sinaksak mga kung ano ng mga nalilimusan nila. Yung si Mang Ben, alaguyo niya si ganito. Ano pinag-uusapan nila. Iba-iba. So, unlike nung nasa network ka muna, magpag-usapan nyo, lahat kayo, parang kayo nagpapalakasan ng loob. Yung kayo nagbabaliwan kahit na hindi pa kayo nagtatagumpay, kayo nagbabaliwan. Kayo nung downline mo, pauwi kayo, pareho naman kayong distributor lang. Ano, grabe, no? Kayo dalawa nagbabaliwan. Kasi ng panahon, ano mo, bibili tayo ng kotse, bla bla. Grabe, pumunta tayo ng Amerika, dadalawa pa lang kayo. Ano may dalawa? Ang layo na ng pinag-uusapan nyo. Napansin mo ba yun? Nung bago ka? Iisa pa lang ang paying mo, ang layo na ng pangarap mo. Kaisa-isahan pa lang. Hindi pa nga gumagalaw eh, kape-paying pa lang. Kailangan na ako. Kaya pag nag-quit, lulugo-lugo. Lusawang mundo pa. Kasi lahat ng expectation mo, ang layo na sa isang paying pa lang. Tama? Yes. Oh, yung mga frustrations na mararamdaman natin, but it's all part of your growing up. Malalagpasan nyo rin yan. Ang importante, alam nyo na ang laki ng impact ng pag-iisip nyo sa tagumpay nyo. So beware, sabi ng iba, beware of how you think. Or beware of what you think. Do not believe everything you think. Kakagulat yung teaching na yun. Huwag ka daw maniniwala sa lahat ng iniisip mo. Ang hirap nun. Sino ba nag-iisip nun? Di ba ikaw din? Pero huwag mong paniniwalaan. Ang nakakagulat, tingnan niyo mabuti ito. Dapat hindi ko pa ituturo ito kasi malayong process pa ito. This is a matter of consciousness, a topic about consciousness. You try to think. May iniisip ka. May iniisip ka, for example. Tapos obserbahan mo yung iniisip. Ano may iniisip ka? Sa thoughts natin na may iniisip ka, ito ko lang iniisip mo. Tapos try to observe ano yung iniisip. Try to think kung ano yung iniisip mo. Parang, ano ba iniisip mo ngayon? In other words, tignan mo, i-observe mo kung ano yung iniisip mo. Kaya mo bang gawin? Yes. Right now, halimbawa, 3 seconds exercise. Isipin mo ano yung iniisip mo. Okay. Nagawa niyo ba? Yes. Nagawa niyo? Ang tanong, di ba sabi ko, you observe ano yung iniisip mo. This is my question. Sino yung observer niya? Sino yung observer niya? Ba't kaya mong i-observe? Yung isip na to, ba't kaya mong i-observe? Sino yung observer niya? Balit ka. Nakakot, ano? Ibig sabihin, separated siya. Ibig sabihin, may consciousness ka na kayang tumingin doon sa iniisip mo. Kaya mong kontrolin yung iniisip mo. Hindi isip ang nagko-control sa'yo. You being the observer, kaya mong kontrolin dapat siya. Kasi naiiwalay na. Are you with me? Yes. Yung power na yun, yung observer na yun, yun yung powerful force inside you. Na pag nagamit mo, pag alam mo paano siya i-maximize, kaya mong ma-achieve kahit ano. Yes. Nagkakamali lang tayo. Nagkakamali lang kasi binabaliktad ni isip. Siya nagko-control sa observer na to. Imbis na yung observer nagko-control dun sa nag-isip. Are you with me? Yes. So imagine later before you
sleep tonight, mag-imagine kayong gano'n, yung thoughts mo random, tapos observer ka, matutuwa ka. Hindi ka maisip mo. Kakagulat, ano? Yes. Hindi kayo mati ng training ngayon, hindi nyo natutunan na may ganyan pala kayong potential. Diba? Sabi niya, today magiging conscious ka na of everything that is going into your mind, and I will make every effort to put in only the good, the clean, the powerful, and positive. Ano lang yung papapasukin mo? Powerful. Good. Mabuti lang, ha? Kaya pag nanonood kayo ng porno, mga skandal, clean yun o hindi? Clean o hindi? Kaya yan may impact sa power mo. Pag nanonood ka, nagpe-penthouse pa yung play po, grabe po, laki o. May impact. Hindi nakaka-empower ng thoughts yan. That's why, di ba may lumabas recently sa Facebook, those who keep on watching porns is a disease. Nagiging sakit na siya. Only the good, yung malinis, yung powerful at positive ang papapasukin. So, ang hirap sa una. When I was doing this, way back, ang hirap sa una kasi conscious ka. Wag to. Ito pwede. Ito pwede. Pero pag nasanay ka na, automatic na yung utak mong nagtatanggal ng negative sa positive. Sa una lang, medyo mag-filter ka consciously. Pero pag sanay na yung utak mo, wala. Pati nga, pag may kausap akong negative, wala na, naiirita na. Lumalayo na ako kagad. Minsan sa hotel, when I go to the hotel, siguro yung gumamit ng room bago ako, ang huli niyang channel, news. Kasi pag on ko ang ugali ko kasi when I go to my hotel, I unpack right away, na-unpack ko na yung mga gamit. But before I do that, I turn on the TV para naman di ako mag-isa. Maingay, nakatakot yung tahimik lang. Sige, unpack ko. Pag yung tenga ko, narinig, kahit nakatalikod ako ng news, CNN or whatever. Siguro yun yung huling channel nung huling nag-occupy. Unconsciously yung kamay ko, hinahanap niya uli yung remote control at nililipat niya. Automatic na yun. Because my mind doesn't want to hear any negative news. I trained myself so much that I don't like to hear negative news anymore. Ganun siya. So, ipa-practice mo to kasi ano ulit ang impact ng thought sa galaw? Ang nagpapagalaw sa tao, yung isip niya. Saan galing yung isip? Doon sa mga pinapasok natin. So para maging maganda yung isip at maging maganda yung galaw, papasukin mo yung magaganda lang. Clear? Yes. Okay, make it a habit. When speak, this is one of the skills you have to really be good at pagdating ng panahon. Public speaking. This can enhance your career as a network marketer. Believe me, pag networker ka, dapat maging skill mo yung public speaking. Yung may kausap ka, nakakapagsalita ka sa harap, kaya mong mag-home party, kahit yung nag-online sa inyo, kahit yung kausap nyo nasa other end of your virtual reality, public speaking pa rin yun kasi nagsasalita kayo sa monitor eh. Isa yan sa magpapakick off ng career nyo. With little practice, you can deliver a speech that is informative. Practice lang yan, gagaling ka eh. Lahat naman sa una kakabahan, pero pagkasanay ka na, ayaw mo nang bitawan ng mikropono pagdating ng panahon. So sana yan lang. Kaya lahat kayo may potential na maging Speakers Bureau ng AIM Global na iikot sa buong Pilipinas. Iba-browse lang natin. Use words that are familiar to you. Kaya minsan mahirap yung yung nangongopya. Okay lang mangopya, pero make sure na ma-memorize mo yung kinokopya mo. Kasi may kwento dyan sa nangongopya, may isang pastor na nangopya siya ng sermon ng isang pastor. Ang ginawa niya, kunwari, panggabi yung service ng pastor na to, umattend muna siya ng service ng pastor ng hapon. Lagi yung congregation. Mother's Day, sabi ng pastor na magaling. I have a confession to make. I love a woman other than my wife. Nagbulungan yung mga congregation niya. And that is my mother. Palakpakan yung mga tao. Kasi Mother's Day. So yung pastor na mangungopya, kopya niya. So kinopya niya yung nangwahe na yun sa gabi. You know,
Dear friends, I have a confession to make. I love someone other than my wife. Bulungan ngayon yung mga congregation. Ang problema, na-mental na. Na-mental na kayo, pastor. Ang sumunod na lumabas sa bibig niya, and I forgot who it is. Sabi gano'n. Kasi, alam mo na, nangungopia lang kasi nangungopia yan tuloy. Napag-chismisan tuloy siya. So, it's okay, nangungopia, but use familiar words. Be enthusiastic. Your speech is good when the speaker believes in and enthusiastic about his message. Dapat energetic kayo kasi makikita nyo karamihan ng speaker sa AIM, galaw ng galaw, parang may mga, alam mo na, kiti-kiti sa ano nila, galaw ng galaw. Develop friendship. Pag nag-network ka, human relationship to. So gawin yung kaibigan yung mga downlines. Kaibigan na hindi kaibigan. Magkapareho ng spelling yun, pero magkaiba meaning. Thought. Seek understanding and perfection in a friend. After all, if the person was perfect, he might not want you for a friend. Galing, ano? Huwag ka daw mawak ng perfectionist. Kasi kung perfectionist ang hinahanap mo, malamang hindi ka maging kaibigan nun kasi hindi ka perfect. So, ganun din sa downline. Okay? Magamit ng downline. People make mistakes. Be patient. Hindi lahat ng level ng understanding ng tao ay pare-pare. Kung ikaw madali kang natuto, huwag kang mainis pag yung downline mo, 3 buwan mo nang tinututukan, hindi pa matututo. Nag-gets niyo ako? Yes. Kasi ba't ako, ilang beses lang ako, marunong na ako. Do not compare yourself to others. So, maganda yung magka-develop kayo ng magandang relationship. How to develop close friends? Plastic. Wala kang magiging kaibigan pag plastic ka. Yes. Marunong ka dapat magpatawad kasi lahat ng tao nagkakamali. Pag hindi ka marunong magpatawad, maubusan ka ng kaibigan. O huwag na natin dalhin sa kaibigan. Downline na lang. Marunong ka dapat magpatawad ng downline. Pag di ka marunong magpatawad ng downline, hindi lalaki grupo mo, lagi kang malalagasan. Be thoughtful. Mabait. Mapagbigay. Hindi naman kailangan regalo ang binibigay lagi eh. Alam niyo ba, nagbigay ka ng time and effort is as good as material things as well. In fact, mas malupit ang time. Kasi pag time ang binigay mo, portion ng buhay mo ang binibigay mo sa ibang tao. Ang bigat nun, hindi ka tulad ng material na bagay. Hindi ka nawalan. Pero yung time na i-dedicate mo, portion ng buhay mo binigay mo. So to develop good friendship with your downline, huwag kang magiging plastic. Huwag kang magsasalita behind their backs. Pag may problema ka sa downline mo, huwag mong sasabihin sa crossline nila. Yung ibang mga upline ganun eh. May problema ka sa strong leg mo, huwag mo ikukwento sa weak leg mo. May problema ka sa weak leg mo, huwag mong ihahawa sa strong leg mo. Sa inyo lang yun. Learn to forgive and be thoughtful. Today, I will make a friend by being... How do you become a friend? Be a friend. Paano ba ako magkakaroon ng kaibigan? Dapat maging kaibigan ako sa tao. Pag ikaw kasi naging kaibigan sa ibang tao, automatic magiging kaibigan mo na rin sila. Are you with me? Yes. Okay. Win. Expect to win. This is very powerful. Dapat ang expectation ninyo, manalo. Expectation or expectancy is a great attitude. Best of all, your personal expectancy has a direct bearing in your own performance. Plan to win, expect to win, believe you will win, and you will be a winner. May pipiliin ako dito. Ito pinakagusto. Plan to win. Expect to win. Believe you will win, and you will be a winner. Dahil pinasok nyo to, dapat ang expectation nyo dito, yayaman ako. Puro positive na ba? Ang affirmation nyo dito dapat, lalaki grupo ko, magiging milyonaryo ako, dadami global ambassador ko. Lalaki grupo ko sa iba't ibang bansa. Puro positive. Ano yung sabi ko kanina? Change your story. Change your narrative. Because the moment you change your story, the moment you change your narrative, your life will start to change. Pag ang expectation nyo to lose, lalaki ba talaga grupo? Mukhang hindi. Ang hirap. Tatatlo pa rin kami, tatlong buwan na kami, tatlong buwan pa rin. Tatlong
Tatlong buwan na ako, tatatlo pa rin ang dati ko, nagiging galok ko ng isa. Ano ba to? Balik na kaya ako sa trabaho. Alam mo, may mga taong ganun dahil sa duda nila, gumagawa ka agad sila ng backup plan nila. Yes. Yung bang tipong pag walang nangyari dito, ito babalikan ko. Paano may mangyayari, may babalikan ka kaagad? May plan B ka agad, hindi pa tapos yung plan A. Sabi ko nga syempre, di ba, parang text yan Parang sugal, kung gusto mo tumama ng malaki, buhos. Yung text, alam yung text. Kaya mo lahat. Di ba, pagtalo ka na sa text. Kaya nga, pati pamato. Sa dulo, di ba, pati pato na. Ganun din dito, all out na. Kaya mo na pati pato mo, dahil pag tumama ka dito, jackpot ang tatamaan mo dahil mo. Nalala nyo yun, di ba? Yung text nung araw, pag last card mo na, kaya pati pato. Kaya mo na pati pato mo. Okay? Action steps. Today, I will expect to win in all my activities. Di ba ang activities nyo? OPP, online, home party, table presentation. Bago pa kayo humarap sa prospect mo, meron ka ng positive attitude. Magpipay. Si 7 minutes. Ang expectation na dapat, winning. Ngayon, hindi man mag-pay, it's okay. Kasi you get what you expect. By law of attraction, you get what you expect. Yes. Kaya pag ang expectation mo is positive, ano makukuha mo? Positive. Every time na may activities ka, whether home party, one-on-one, table presentation, online, offline, demo, whatever it is, any activity, always be positive. Learn more. One sure way to enhance your chances for success is to become specialist in a particular field of knowledge or skill. So dito po, ang tawag sa atin ay specialist. Specialist tayo. Networkers are specialists. Dapat, ma-master niya yung set of skills na yan. It's what you learn after you know it all that counts. Kahit na marunong ka na, ano pa yung natututunan mo? Sabi ko nga kanina, more important than the goal is the person you become. Yung skills na natututunan niyo. And I said earlier, okay lang yung hindi kayo kumita, basta gumagaling kayo. Nagiging skillful ka. Gumagaling ka magsalita, gumagaling ka mag-present, gumagaling ka mag-demo, gumagaling ka mag-closing, gumagaling ka mag-follow up, gumagaling ka sa lahat ng activities mo. Because later on, to follow na ang pera pag magaling ka na. Mahirap kasi nauna yung pera bago ka gumaling. Pag nauna yung pera bago ka gumaling, guess what? Mawawala yung success mo. Yes. Pero pag nauna yung skills mo before your success, magiging permanent ang success mo. Yes. Kaya nga may mga taong, di ba, pag nanalo ng loto, nawawala din yung pera nila. Walang skills hindi na-develop yung character. Pero may mga negosyante kayong nakita, nagtagumpay, nalugi, bigyan nyo ng ilang taon, tagumpay ulit. Nakakita na kayo ng ganon? Yes. Kasi na-develop nila skills. Na-develop nila yung character. Na kahit mawala sa kanila yung negosyo nila, kaya nilang mag-build ulit. Yung iba, tsamba lang. Pag tsamba mong nagawa ang network, hindi ka na makakapag-build ulit. Kaya more important the money, sabi nga ni Jim Rohn, what you lack in skills, you make up in what? By learning. Kung hindi ka pa masyado marunong, pag-aralan mo ng pag-aralan para matuto ka. Ayan. Today, I will identify an area where I can help others by gaining knowledge, and I will begin to work to gain that knowledge. So, ano yung importante dito? Matuto ka para makapagturo ka rin. Kasi ang tunay na networkers are trainers. Sabihin mo, trainers. Trainers. Ibig sabihin nun, hindi magiging malaki ang grupo mo just by OPP and activities and all. Magiging malaki ang grupo mo pag nakakapagturo ka. Kasi sa pagtuturo, doon nyo po nanduduplicate ang sarili nyo. Coaching and training. So, importante itong mga training materials na to because later on, this will also be your topic when you have a large group of them. Last, overcome your fear. There's no question that many people never succeed because they are so afraid of failure that they don't make an effort to really succeed. Bakit ko inulit itong slide na to? Because I want to talk to you heart to heart that kahit ano pa yung natutunan mo sa inyo, kahit ano pa yung naging topic natin, kung hindi mawawala yung fear sa heart ninyo, hindi po lalabas ang potential. Remember the driving force I was telling you earlier?
there is a powerful driving force inside you that if used, pag nagamit, we can achieve everything that we want. Pero ang nag-limit sa potential na yun, yung fear natin. Fear of what? Ayan, they're afraid of failure. Kaya dahil sa, they are so afraid of failure, they don't make the effort to do everything. Kasi mayroong reservation. Sa buhay, pagka mayroong kang reservation, yung hindi mo binubuhos lahat, hindi lalabas ang potential. I can attest to that. Lalo na yung mga unang nakarinig ng kwento ko kanina, how I started. Remember, 20 years ago, when I was a working student, I had nothing. But I was just hardworking and masipag lang ako. Fear of failure can be a serious problem. Why? Kasi pagka may fear of failure ka, again, may reservations ka, hindi mo ilalabas yung full potential mo. Kasi natakot kang magpabigo. Pangalawa, you have to understand that failure is not the opposite of success. Failure is part of your success. Pag gusto mo magtagumpay, kasama talaga. Diba? We all want to go to heaven. Tama ba ako? Yes. But who wants to die? Yun lang. Pero hindi mo alam, to go to heaven, you have to physically die first. Sa success, pareho lang. If you want to become successful, fail ka muna. Ganun yun eh. Hindi pwedeng hindi. Overcome fear by starting out with smaller successes. Alam niyo na to, pinag-usapan na natin sa MD ko. You just have to try paunti-unti hanggang sa masanay ka. How to overcome the fear of failure? There are times that you have to simply force yourself to go ahead and try. Pilitin mo lang kahit nahirapan ka. Sa mga mature na tao, don't wait until the situation is perfect before starting a project. Hindi naman kailangan alam mo lahat bago ang magsimula. Sabi nga nila, di ba? You don't need to be perfect to start. You just need to start to be perfect. Yes. Yung iba kasi, marunong na akong ganito, pag nasa akin na yung ganito, pagka alam ko na lahat, saka ako magsisimula. No! Hindi mo matututunan lahat sa simula. Matututunan mo siya along the way. In fact, marami kayong matututunan pag ginagawa nyo na yung business. Dito, hindi masyado. Your great teacher, your great trainer will be your experience. So go out there and commit mistakes. Go out there and fail a lot. Because if you fail a lot, I promise you, you will be a very good leader one day pag marami kayong mga kabiguan na naranasan. Finally, my friends, today, you have to tell yourself, I will overcome my fear. Sorry, Bisaya yung nag-type nito. Dapat walang A. I will overcome my fear by. Okay, tuloy, no? I will overcome my fear by taking action on things I fear. Question, what are the things you fear? Sabi dito ang declaration, you overcome mo by taking action on the things you fear. Ano yung fear ng maraming tao? Fear mo mag-recruit? To overcome that, mag-recruit. Yes. Fear mo mag-public speaking? To overcome that, start speaking. Fear mo mag-recruit ng stranger? Start recruiting stranger. Mawawala. The only way to make your fear disappear is confront them. Hindi mawawala yung fear mo pag tinatakasan mo. Confrontahin mo. Takot ka magsalita, magsalita ka. Mawawala. Takot ka manligaw ka. Mawawala. Takot ka sa beer, tumikim ka. Mawawala. Takot ka sa alak, tumikim. Takot ka bumalik, manghalik ka. Mawawala. Ikaw mawawala. Are you with me? Yes. Kasi the only way for fear to dissipate, yung mag-disappear, mag-evaporate, is to confront it. Huwag nyo tatakasan. Kasi pag tinakasan mo, susundan ka rin yan eh. Takot kang kumausap ng stranger, start talking to strangers. Takot ka mag-present, start presenting. Eventually, the thing that you fear, kung ano yung mga nasa isip mo, hindi